Hi guys, may unbox tayo ngayon. Kakaiba to. Hindi to sapatos, hindi to laruan. This is CB56 cashback from Japan. Color red. Alright, ayan na. Uy, may kasamang keycard. Oh my God, sorry. Ayan siya. Grabe oh. Ganda ng kulay, pula. Ito yung mga binibuild in sa hotel no? Pang hotel. Buksan natin. Yun. Ayan siya. Ito mo lalagay yung mga papers, important papers, cash, coins. Ano kaya to? Ano kaya to? Jewelry, mga dito. Kung ano-ano. Passport, yan. Pag-aalala ko pa kung paano kasi kakabigay lang sa akin eh.